Right mga paps, change oil pala tayo ng Purotip mga paps. Dito na i-drain na natin yung langis yan mga paps, at saka ilagay na natin yung bagong oil filter niya mga paps. Gumamit pala tayo dito ng desiccating socket rinse mga paps. Saka pwede rin kayo gumamit dito ng combination rinse mga paps na desiccating. Dito naman sa pagsalin natin ng langis mga paps, tinanggal natin yung dipstick niya mga paps para mabilis bumaba yung langis. 8 liters pa lang laman nito mga paps. Saka may laman na kalahating litro yung oil filter niya.